kaibigan, pakinggan po natin ngayon ang isa pang natatanging kasaysayan na ilalahad sa atin ni Carl. Years old po ako nung pumanaw sa isang aksidente ang aming mga magulang ni Ami. Yun ang dahilan kaya hindi na po ako nakapagkolehiyo. Sa awa naman ng Diyos, napasok ako bilang isang waiter. Pakinggan po ninyo ang aking paglalahad. Waiter, sandali nga. Yes po. At bakit ito ang dinala mong pagkain? Hindi naman itong in-order ko Po, sir. For your information, ma'am, hindi ako sir, ano? Sorry po, ma'am. Yan po kasi ang in-order niyo sa amin ng kasama ko. Ako na nga lang ho ang nagatid dahil off na niya. Hindi! Hindi ito yun! Tatanga-tanga kasi kayo Nasaan bang manager nyo rito? At dapat sa inyo, tinatanggal na ng trabaho. Naku, ma'am, huwag naman po. Totoo po ang sinasabi ko, Ma'am Sonia. Yun ho talaga ang in-order niyo sa amin. Naniniwala naman ako sa inyo. Maaaring pagkakamali nga yan ng customer natin dahil ayon sa ibang nakakita sa kanya, mukha raw problemado at umiiyak pa kanina yung tao. Nga lang, nagalit siya, hindi na kumain. Ma'am, huwag po kayong magalit sa akin. Kahit ikaltas nyo na lang po yung pagkain sa next salary ko, huwag nyo lang po kung aalisin sa trabaho. May kapatid pa ho akong pinag-aaral, ma'am. Huwag kang mag-alala. Hindi naman kita tatanggalin Hindi naman ako ganun. Maraming salamat po, Ma'am Sonia. Kaya lang, paano po yung mga pagkain? Hindi ba mayroon tayong regulasyon dito na pwedeng bilhin ng mga empleyado sa murang halaga ang mga hindi naubos na ulam? Kaya pagbibili ko lang yon. Ang sarap talaga na ulam sa restaurant na pinapasukan mo, Kuya Carl. Buti na lang. Ipinagbili sa'yo sa murang halaga ang pagkain hindi binayaran ng customer mo. Nakakain tayo ng masarap. Pero kinabahan ako ng husto, Ami. Akala ko talaga mawawalan na ako ng trabaho Kung nagkataon, sayang ang 3 years ko sa restaurant na yun. Salamat na lang. Mabait ang boss mo. Oo nga Teka, Ami. Kamusta nga pala yung pag-aaral mo? Ay, may good news ako sa'yo, Kuya. Ano yun? May award ako sa graduation namin. Kasama ako sa top 10 ng school. Mabuti naman. Sulit ang hirap ko. Gusto ko sana kumuha na lang ng short course sa pasukan. Ha? Bakit? Di ba sabi mo gusto mong maging accountant? Short course na lang, Kuya. Para makapagtrabaho kagad ako. Para hindi ka na masyadong mahirapan. Pag may ipon ako, at saka na lang uli ako mag-aaral. Pwede pa naman yun Bata pa naman ako. Salamat sa pangunawa mo, Ami. Basta ang gusto ko lang, Kuya, matupad natin ang bilin ni Inay at Itay. Na kahit anong hirap ang maranasan natin, hindi tayo maghihiwalay. Kailangan makarating kagad ako sa office. Kung bakit naman kasi ngayon pa nagpunta ang business partner ko. Hindi man lang siya nagpasabi ng advance. Sir, sandali lang po. Oh, yes, iyo. Teka, hindi ba't ikaw yung waiter sa restaurant? Opo, hinabol ko po kayo dito dahil dito. Oh my. May slim bag. Naiwan niyo po sa upuan ninyo. Salamat, iyo. Malaking halagang laman ito. Salamat sa iyo, ha? Okay lang po yun. Sige po, aalis na po ako. Wait. Sandali. Teka, ha? Kunin mo ito. Pera? Yeah. Huwag na po. Hindi ko po pinababayaran ng pagtulong ko. Sige na. Kunin mo na. Pakonsuelo ko lang ito sa iyo. Hindi po talaga, sir. Salamat na lang po. Sige po, maiwan ko na kayo.
Uy, Carl. Alam mo ba, sikat na sikat ka ngayon dito sa restaurant? Ha? Ako, sikat? Oo. Bakit naman, Diego? Dahil sa pagbabalik mo ng perang naiwan ng isa nating customer. Kaibigan pala ni Ma'am Sonia yun, tol. At Alfred ang pangalan. At mayaman. Ganun ba? Bumilib daw sa'yo yung tao. Dahil bukod sa tapat ka na, hindi mo pa tinanggap yung ibinibigay niyang pera sa'yo. Talaga namang hindi tayo dapat magbabayad sa anumang kabutihang ginagawa natin sa ating kapwa. Kung ako ang nakapulot ng slim bag na may pera, tapos binigyan niya ako ng premyo, aba, 2 kamay kong tatanggapin yung pera. Sayang din yun, ha? At saka, hindi ko naman hiningi yun sa kanya. Alfred, sabi mo gusto mong magpa-cater sa akin para sa birthday mo? Oh, Sonia, nagustuhan namin ni Sina ang mga pagkain nyo. Kaya pwede ba? Of course! Welcome ang mga ganyan pagkakakitaan para sa akin. Salamat ha. At sana, isama mo sa mga magsaserve sa amin yung paborito kong waiter nyo. Si Carl? Oo, sige. Alam mo ha, mabait, masipag at magalang ang batang yun. At saka, oo nga pala, kaapelido mo siya, Alfred. Ha? Casanova rin ang apelido niya. Talaga? Oo. Okay yun ha. Isang mabait at tapat na batang kaapelyido ko. Alfred, hindi kaya anak mo sa labas yun. Daddy, mukhang malalim iniisip niyo ah. Problema po ba sa business natin? Hindi, wala naman, Sina. Ano pong iniisip niyo? Don't tell me, babae. Mag-aasawa na po ba kayo? Ano ba yung sinasabi mong bata ka? Wala na akong balak pang mag-asawa. Maligaya na ako sa mga alaalang iniwan sa akin ng mami mo. Ano nga pa yung iniisip niyo? Yung waiter ni na Sonia. Ah, yung honest at mabait na waiter? Yes, anak. Carl palang pangalan niya. At ang sabi sa akin ni Sonia, kaapelyido natin siya. Baka naman nagkataon lang yun. Pwede. At maaari din namang magkadugo kami. I see. Alam ko na. Kung bakit niyo inisip ang Carl na yon. Posible nga rin yun, Dad. Mabuti pa, pag nagpunta siya dito sa birthday niyo, nakausapin niyo. Ibig mong sabihin, uli lang lubos na kayo ng kapatid mo? Opo, Sir Alfred. 3 years na pong patay ang parents namin. Sabay silang namatay? Yes po. Kaya nga, sobrang sakit para sa amin ni Ami ang pangyayaring yun. Kawawa naman pala kayo. Anong ikinamatay nila? Aksidente po. Nahulog sa bangin ang sinasakyan nilang bus papuntang Maynila. Oh my God. Nakakalungkot naman. Kaya nga, kaming 2 na lang ng kapatid kong namumuhay. At ako po nagtataguyod sa kanya. Carl, anong pangalan ng parents mo? Kasi kaapelyido kita eh. Naisip ko baka malayong kamag-anak kita. Nako, ang swerte ko naman po kung magkakaganon. Annalyn at Simon po, sir. Simon? Bakit po kayo nagulat, Sir Alfred? Carl, may picture ka ba nila? Pwede ko kayang makita? Sayang, Carl. Wala kang picture ng parents mo sa cellphone mo. Oo nga eh. Anong sabi ni Sir Alfred? Gusto talaga niya makita ang picture ng parents ko. Kaya sabi niya, pupunta siya sa bahay namin bukas para makita yon. Pero, nakapagtataka, no? Bakit kaya siya interesado na makita yun? Biniro niya nga ako kagabi. Baka raw malayong kamag-anak niya kami. Kaya kinakabahan tuloy ako. Tol, swerte mo kapag nagkataon. Makakaaw na kayo sa hirap. Ayokong asahan yun. Dahil baka malungkot lang ako. Kasi marami namang magkakaapelyido na hindi naman magkakamag-anak.
Ihintayin ko na lang kung anong mangyayari. Maupo ho kayo, sir. Salamat, Iha. Ako nga po pala si Ami, ang bunsong kapatid ni Kuya Carl. Nabanggit ka nga sa akin ni Carl ng isang gabi. Palabas na po si Kuya. Dala yung photo album namin. Sir Alfred, eto na po yung mga picture naming lahat. Lika, patingin nga. Magaganda makakuha nyo rito, Birthday po ni Ami yan. Teka, ang picture na ito ba tatay mo? Opo. Binata pa po si Itay dyan. Kilala niyo po ba si Itay, sir? Ang mga picture na nakita ko, hindi ako maaaring magkamali. Siya nga si Simon, ang bunso kong kapatid. Kayo po? Ang kapatid ni Itay? Oo, Carl. Pinalaya siya noon ni Papa dahil ayaw niyang paksalan ng babaeng gusto ni Papa para sa kanya. Ayaw pa niyang mag-asawa noon. Samantalang ako naman, sumunod kay Papa. Nakalulungkot na. Hindi na kami nagkita pa ng kapatid ko. Kaya pala, laging bilin ni Itay sa amin noon. Huwag kami maghihiwalay ni Kuya. Kahit anong hirap ang maranasan namin. Dahil may kapatid siyang napawalay sa kanya. Ang lupit po pala ng lolo namin. Totoong malupit si Papa. Sobra kong magdisiplina sa amin. Pero pinagsisihan din niya yun bago siya namatay. Yun nga lang, hindi na siya nakahingi ng tawad kay Simon. Hinanap ko rin si Simon. Ipinagtanong ko sa mga kaibigan niya pero hindi ko siya nakita. Tito po pala namin kayo kung ganun. Oo, Ami. At dahil wala ng kapatid ko, akong tatayong magulang niyo mula ngayon. Narinig mo yan, Ami? May magulang na uli tayo. Hindi na tayo ulila. Salamat po ng marami, sir. Tito pala. Tutulungan ko kayong maabot ang inyong mga pangarap. Iyon ang simula ng pagkupkup sa amin ni Tito Alfred at ng pagbabago ng kalagayan ng aming pamumuhay. Ako po si Carl, isang dating waiter, at ito ang aking buhay. Mga nagsiganap: Chiquit del Carmen Amor, Phil Cruz, Rosana Villegas, Susan Robles, Alan Ortega, at Angelo Alcantara. Naglapat ng angkop na tunog, Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal, Eric Lucero at Bong Muyar. Creative Consultant, Phil Cruz. Production Assistant, Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara. Sa direksyon, Salvador M. Ruyanes. Ito ang aking buhay. Mga kaibigan, pakinggan po natin ngayon ang isa pang natatanging kasaysayan na ilalahad sa atin ni Bambi. Isa akong may bahay na ang tanging hangad ay mapasaya lamang ang pamilya. Dahil sa umaapaw na biyayang natatamasa namin, sinunod ko ang lahat ng gusto ng aking asawa at mga anak. Bilang ina na may hawak ng pera, naging galante ako sa aking pamilya to the extent na naging bulaksak sila. Pero hindi sa lahat ng panahon umaapaw ang biyaya. Dahil dumating ang panahon na hinto sa pagiging sima ng aking asawa at nagsimula ang aming problemang pinansyal. Ngunit mabait ang Diyos dahil isang biyaya pala ang nakatakda naming matanggap. Ma, Pa, pinatawag niyo po kami? May problema
problema po ba? Bago tayo magsimula, nasaan na si Jepoy? Baka kasama po ulit ng mga tropa niya. Alam niya naman yun. Mas gusto nun maglagalag sa labas kesa pumirmi sa bahay. Sasabihan ko na lang mamaya si Jepoy doon sa napag-usapan natin. Mga anak, meron tayong malaking problema. Ang papa niyo na lang magsasabi sa inyo. Albert, Nika. Po. Bagsak ulit ako sa medical kanina eh. Mataas daw kasi yung blood sugar ko at high blood pa rin ako kahit na umiinom na ako ng maintenance medicine. Kung palagi akong bumabagsak sa medical, baka hindi na ako makasampa ulit ng barko. Ibig sabihin nun, mag-iiba na ang takbo ng buhay natin. Kung dati namuhay tayo ng marangya, ngayon kailangan natin magtipid. Iiwasan na natin ang lahat ng luho. Oh my God! Ibig sabihin, hindi ko na mabibili yung mga branded makeups, beauty products, pati mga branded shirts, bags, and shoes? Oo, Nika. Bibili lang tayo ng mga bagay na kailangan mo talaga. At hindi na tayo bibili ng mga branded. Paano ko pa? Babawasan niyo na rin yung allowance ko? Sobra-sobrang allowance na binibigay namin sa'yo, Albert. Hindi pwede yun. Mga anak, pasensya na ha. Pero kailangan nating magigpit na sinturon ngayon. Hindi naman ito magtatagal. Hahanap kami ng paraan ng papa nyo para makabangon ulit tayo. Pero sa ngayon, sana makiisa tayong lahat. Mama! Papa! Oh. Dali! Jerry. Buksan itong pinto! May balita ako sa inyo! Si Jepoy, ikaw na magbukas ng pinto, Jerry. Oh, Jepoy. Bakit? Bakit ngayon ka lang? Saan ka ba galing? Kina Tita Brenda, nakinuod po ako ng lotto results. Oh. Ma, natatandaan niyo po ba yung lotto number na pinatayan ninyo sa akin nung birthday ko? Oo. At inaalagaan niyo ni Tita Brenda? Number yun ng tita Brenda mo. Pero shinare niya sa akin para doon kapag nanalo, dalawa kami maghahati. Teka, ano bang... Ma, nanalo yung lotto number ninyo. Ano? 24 million pesos ang napanalunan ninyo. Talaga? Milyonaryo na kami ni Brenda. Hindi po. Hindi po nakataya si Tita Brenda. Kaya solong-solo niyo po yung jackpot prize. Bam, milyonaryo na tayo. Milyonaryo na kami! Dali. Ikaw ba ito o nananaginip lang ako? Talaga bang milyonaryo na kami? Ma, hindi po kayo nananaginip. Totoo pong milyonaryo na tayo. Oy, Jepoy, nandito ka pala. Nasaan ang papa't mga kapatid mo? Si Kuya Albert po kasama ang mga tropa niya. May gimmick daw sila. Si Ate Nika naman nasa mall. I'm sure bumibili na naman po yun ng mga makeup at skincare. Si Papa naman, alam ko pumunta ng casino kasama si Tito Miguel. Isang buwan pa lang ang lumilipas simula nung manalo tayo sa loto. Pero ang laki na nang nagagastos natin. Ikaw, Jepoy, bago na naman yata yung hawak mo cellphone. Opo, bagong labas na model. Naku, hindi talaga kayo nagtitipid sa pera porket panalo lang yun sa loto. Si Tita Brenda po pala, ang laki ng pagtatampo sa inyo. Hindi niya raw siya binalatuhan kahit man lang daw 1 milyon. Ang papa mong nagdesisyon na huwag silang balatuhan. Alam mo namang asar ang papa mo doon sa asawa ng Tita Brenda mo. Ay, naku, makapagluto na nga ng hapunan. Makapagsaing na. Di. Ano ba yan? Napanisan tayo ng kanin. Bakit po kayo sumisigaw dyan, Ma? Ay, hindi ako sumisigaw. Nilakas ko lang boses ko. Sino ba nagsaing? Hindi nabawasan yung kanin. Napanis lahat. Ay, di ko naman po alam na may nagsaing pala kanina. Nagpa-deliver na lang po tuloy ako ng pagkain. Nakakainis talaga kayo. Wala kayong pagpapahalaga sa pera natin. Ay, huwag sanang magalit sa atin ng Diyos at bawiin niya lahat ng binigay niyang biyaya. Ambe, matulog na tayo. Bukas mo na lang gawin yan. Jerry,
Sinek ko yung bankbook natin. 4 million na lang ang natitira sa 24 million na napalanunan natin sa loto. Sa totoo lang, alam mo, hindi ako makapaniwala na nagastos natin ng 20 million sa loob lang ng 6 na buwan. Hindi, tumaya ka na lang ulit sa loto. Malay natin, manalo ulit tayo. Naku, Yun na lang. huwag na tayong umasa sa swerte. Kailangan na natin kumilos. Tulungan mo ko mag-isip kung anong negosyong pwede natin gawin para mapalago natin ang pera. Wala akong alam sa mga ganyan, Bambi. Paubaya ko na lang yan sa'yo. Ganun. Hindi mo na ako tutulungan. Hindi, wala akong sinabi na hindi kita tutulungan. Pero wag mo akong asahan sa pagmamanage o pag-iisip ng negosyo dahil hindi ko gamay yan. Di pala ako makakaasa sa'yo. Wala akong aasahan. Hindi bale, baka swertein ako sa kasino bukas at matagdagan ang pera natin. Ay, naku, pwede ba? Tigilan mo na yung pagkakasino. Madalas naman di ka nananalo. Nagsasayang ka lang ng pera. Ano ba yan? Yun na nga lang ang libangan ko, pipigilan mo pa. Nasa critical na sitwasyon na tayo. 4 million pesos. Madaling mauubos yun kung patuloy kayo sa paglulustay ng pera. Huwag sana nating hintayin na maghirap tayo uli. Pasensya na kayo kung ganyan lang ang ulam natin, ha? Hindi lang nakapag-grocery mama nyo. Kaya pala tuyo, kamatis at nilagang kangkong na lang pagkain natin ngayon. Nay, naku, masyado maalat ang tuyo, hindi healthy sa katawan. Huwag na nga kayong mapili sa pagkain. Masyado kayo nasanay sa mga mamahaling pagkain. O ngayon, hindi na uli kayo makakatikim kasi wala na tayong pera. Totoo, ma? Wala na po tayong pera? Imposible naman. Malaki ang pera natin sa bangko. Wala na tayong pera, Nika. 50 mil na lang yung nasa bangko. Paano tayo hindi mawawalan? Wala kayong pakundangan sa paglustay? Paano ngayon yan? Ano gagawin natin? Ma, bakit hindi nyo naman po ginawa ng paraan? O ako na lang ba palagi mag-iisip ng paraan? Kayo, anong plano nyo? Akala ko magninegosyo ka. Gusto ko magnegosyo pero ni isa sa inyo walang gustong tumulong. Lahat kayo, paglulustay ang inaatupag. Ito na ang simula ng paghihirap natin. Oh my gosh. Maghihirap ulit tayo? Ano pa nga ba? Ganun na nga, Nika. Kayong tatlo, titigil muna kayo sa koleyo sa susunod na semestre dahil hindi na namin kayo kayang pag-aralin. Maghanap muna kayo ng trabaho para makatulong sa pamilya. Opo, Ma. Ma. Jerry, anong balita? Nakautang ka ba sa mga kumpare mo? Hindi. Wala din daw silang pera. Pasensya ka na. Ito na nga bang kinatatakot ko eh. Yung wala na tayong mapagkukunan ng pera. Naibenta ko na lahat ng mga alahas ko. Pati yung mga gold-plated na kutsara at tinidor na binili mo nung nagbabarko ka pa. Naibenta ko na rin. Nagbenta na rin tayo ng ilan nating appliances at furniture. Ano ko, mamamatay tayo ng gutom niyan kung palagi tayong ganito. May natatago akong mga bote, lahat at dyaryo dyan sa garahe. Ibebenta ko ngayon sa junk shop para meron tayong pagkain. Magkano lang yun? Baka hindi pa nagkakahalaga yun ng 1 kilong bigas. Sige na, dadalhin ko na yun mga pwedeng ibenta sa junk shop. Pag may pagkakataon, baka umutang na lang din ako sa mga kakilala kong tricycle driver. Anong oras ba uuwi sina Albert at Nika? Mamaya pag madaling araw ang uwi nila. Pero ipagtabi na rin natin sila ng pagkain at siguradong gutom ang mga yung pag-uwi. Ma, pa, eto na lang po ba ang pagkain natin? Pasensya ka na, Jepoy. Pero yan lang ang nabili ko sa napagbentahan ko sa junk shop. Magtais ka muna sa 1 pirasong monay at 1 pakete ng tigpipisong chichirya. Opo, pa. Hindi mangyayari to sa atin eh kung may kumpiyansa lang ako at marunong dumiskarte sa buhay. Naamin ko. Nagpabaya din ako. Hinayaan kong maubos ang pera at hindi man lang naganap ng paraan para lumago yun. Jerry, Jepoy, nasasaktan ako sa nakikita at nararanasan natin ngayon.
Patawarin mo ako, Bambi, kung naging pabayarin ako at umabuso sa yamang ibinigay sa atin ng Panginoon. Yung pagiging bulagsak ko, yung pagkalulong ko sa sugal, pinagsisisihan ko na yun. Ako rin po, Ma. Nagsisisi na rin po ako dahil naging magastos ako. Nabulag po ako sa karangyaan. Makabangon lang po ulit tayo. Pangako. Hindi ko na po ulitin yung mga nagawa ko noon. Magsisinop na po ako ng pera. Bambi, hindi pa tayo totally naghihirap dahil meron pa tayong isang pag-aari na nasa atin. Ano? Bibenta natin ang bahay at lupa? Sherry, natatakot ako. Paano na lang kung mabenta natin ang bahay tapos wala rin mangyari? Saan tayo pupulutin? Ayoko namang tumira sa kalsada. Ito lang ang sagot sa problema natin. Huwag kang matakot. Dahil sa pagkakataong ito, magtutulungan tayong dalawa. Hindi na tayo mamumuhay sa luho. Pangako, Bambi. Lahat tayo magbabago na. Tita Brenda, baka naman po pwedeng humingi ng tulong sa inyo. Uutang po sana kami kahit 200 lang. Oh, bakit ka umuutang? Hindi ba marami kayong pera? Doon ka humingi sa mama mo. Wala rin po siyang pera eh. Naghihirap na kayo? Ano ba nangyari doon sa napanalunan niyo sa loto, ha? Wala na po. Ang totoo niyan, ipangkakain namin yung 200 pesos na uutangin ko sa inyo. Oh, di nakakarma din kayo. Pagkatapos niyo solohin yung jackpot prize, hindi niyo man lang ako binalatuhan kahit numero ko yun. Tita, nagsisisi po ang mga magulang ko sa ginawa nila sa inyo. Wala akong pera. Kaya wala akong mapapautang sa iyo. At saka kung anumang kamalasan niyang nangyayari sa pamilya niyo, buti nga sa inyo. Bakit mo naman ginawa yon, Jepoy? Tingnan mo. Napahiya ka lang sa Tita Brenda mo. Wala na kasi akong maisip na pwedeng utangan maliban sa kanya. Bambi. Hindi ko naman po akalain na sagad hanggang buto pa rin ang galit niya sa atin. Ay, naku. Hayaan na natin si Brenda, Jerry. Nakapag-desisyon na ako. Bebenta ko na itong bahay at lupa para makabangon na tayo sa paghihirap na nararanasan natin. Sigurado po kayo, Ma? Ayoko kasi nakikita kayong dalawa ng papa mo na halos magmakaawa sa mga tao para lang makautang. Ayoko na nilalait at pinagtatawanan tayo ng mga kamag-anak natin dahil sa nangyari. Jerry, Chepoy, tulungan niyo ako maghanap ng buyer ng bahay at lupa. Hindi po ako makapaniwala na aalis na po tayo rito sa bahay. Marami pa naman tayong masasayang memories dito. Albert, Nika, huwag kayong mag-alala. Maganda naman yung uupahan nating bahay. Ma, tapos ko na pong i-impake ang mga gamit natin. Pwede na po tayong lumipat bukas. Ang tagal ding inabot bago mabenta tong bahay natin. Oo nga po, Ma. Akala ko nga po, hindi na ito yung mabibenta eh. Dahil nasa looban. Pero may awa pa rin ng Diyos at nakahanap din tayo ng tamang buyer. Ay, siya nga pala mga anak, yung perang pinagbentahan ng bahay at lupa natin, gagamitin na namin sa negosyo. Oo. Nagkasundo na kami ng papa mo na yung gagawin namin negosyo ay meat processing. Gagawa ko ng siomay, tosino, tapa at longganisa. Magtutulungan kami para mapalago ang negosyo. Huwag po kayong mag-alala, Ma. Tutulong po ako sa inyo. Ako rin po, Ma. Siyempre, kasama rin po ako dyan. Hoy, salamat mga anak. Magtulungan na tayong lahat para tuluyan na nating malampasan ang pagsubok na ito at makapagsimula ng panibagong buhay. Natuloy ang negosyo naming meat processing at naging successful ito. Kilala na ito ngayon sa tawag na
Bambi's Meat Shop. Nakabili uli kami ng bahay, sasakyan, at nagpatuloy ang aking mga anak sa pag-aaral. Malaki ang natutuhan namin sa dumating na pagsubok na yon sa aming buhay. Isa na rito ang maging matipid at maging wais sa paggastos. At higit sa lahat, huwag umabuso sa biyayang natatanggap. Ako si Bambi. Ito ang aking buhay. Ang buhay ni Bambi ay nagbigay sa atin ng inspirasyon na maging masinop at pahalagahan ang bawat biyayang natatanggap natin mula sa may kapal. At sa bawat pagsubok na dumating sa ating buhay, huwag na huwag tayong susuko. Laban lang. Dahil darating ang araw, malalampasan din natin yon at magiging maayos uli ang ating buhay. Mga nagsiganap: Leonel Benjamin, Alan Ortega, Chiquit del Carmen Amor, Angelo Alcantara, Susan Robles, at Rosana Villegas sa papel na Bambi. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutia, sa musika ni Bubuy Salonga, supervisyong teknikal Eric Lucero at Bong Muyar, creative consultant Phil Cruz, katulong sa produksyon Anching Cruz. Sumulat ng ating kasaysayan Krishna Senga, sa direksyon Salvador M. Royales. Ito ang aking buhay. Mga kaibigan, pakinggan po natin ngayon ang isa pang natatanging kasaysayan na ilalahad sa atin ni Mario. Lumakay ko sa hirap, kaya naman naipangako ko sa aking sarili na gagawin kong lahat para hindi tumandang mahirap. Nagtagumpay naman ako sa buhay sa pamamagitan ng puneraryang naging negosyo ko. Pakinggan po ninyo ang aking paglalahad. Kumusta, Mario? Ay, okay naman, Wilma. Maganda pa rin takbo ng punerarya ko. Salamat nga pala sa pagbibigay mo ng discount sa mga bulaklak na tinda mo. Natuwa mga kliyente namin. Okay lang yun, basta ikaw. Alam mo naman, malakas ka sa akin. Ako nga lang ang hindi malakas sa'yo. Malakas ka naman Kaya nga lahat ng kliyente namin, sa'yo namin itinuturong bumili ng bulaklak para sa kanilang namayapang kamag-anak. Kung talagang malakas ako sa'yo, samahan mo naman ako. Ha? Saan? Gusto kong mamasyal para ma-relax. Malungkot naman kung gagawin ko yung mag-isa. Kaya gusto ko samahan mo ko. Yun ay kung totoo ngang malakas ako sa iyo. Uwi na tayo? Himala. Ano nangyari? Ang aga nating uwi. Magre-relax tayo. Ayos yan Sasamahan nating mamasyal si Wilma. Ano? Ba't sasama mo pa ako? Tiyak naman ikaw lang ang gusto makasama ng babaeng yun Dahil dead na dead yun sa'yo. Kaya nga isasama kita para hindi ako mapikot. Ginawa mo pa akong tagabantay. Huwag ka na magreklamo. Libre naman yun. Di ka na. Nakakainis ka naman, Densyo. Bakit? Sumama ka pa sa amin ni Mario. Hindi tuloy ako magkaroon ng chance na masolo siya. Siya may gustong sumama ako sa inyo Para daw masaya. Para ma-relax din ako. Siyempre, boss ko yun Kaya sinunod ko. Si Mario talaga. Palagi na lang humahanap ng paraan para iwasan ako. Ba't kasi pinipilit mong sarili mo sa kanya O bakit? Narito naman ako Binata rin tulad ni Mario. Sa akin, konting lambing lang.
bibigay na ako agad sa'yo. Greg, hindi kita type ano. Joke na nga. Ito naman, nagbibiro lang eh. Pikon na. Mario, nagpadala ng masarap na merienda si Wilma. Oh, si Wilma talaga, oo. Walang kasawa-sawa sa panliligaw sa akin. Alam naman niyang wala siyang mapapala. Sabihin mo sa mga tauhan natin, sila na lang ang kumain ng merienda na yon, ha? Naku, matutuwa ang mga yun. Pero, ba't nga ba ayaw mo sa kanya? Maganda naman na. Densyo, hindi ko siya mahal. Pero dapat mag-asawa ka na, di ba? Dahil 40 ka na eh. Kaya mo naman bumuhay ng pamilya dahil 3 punerarya mo. May 4 kang pamasadang jeep at sariling bahay. Oo nga, maginhawa na ang buhay ko ngayon. Malayo na sa kahirapang naranasan ko nung araw. Pero wala naman dito ang tunay na mahal ko. Ibig mo sabihin, may mahal ka iba. Sino? Nasaan? Mario, salamat ha. Binigyan mo ng malaking discount yung friend ko sa kinuha nilang kabaong. Okay lang yun, Wilma. Nakita ko naman na kailangan nila ng tulong eh. Ay, siya nga pala. Pinagluto kita ng paborito mong ulam. Ha? Ito nga dala ko, oh. Organic lahat yan. Gulay, tsaka yung inihalo ko. Organic din ang bigas. Sana magustuhan mo. Wilma, hindi ka na dapat nag-aabala pa eh. Masaya ako sa ginagawa ko. Hayaan mo na lang ako. Pero ayokong umasa ka. Hindi mo naman ako pinaasa. Huwag kang mag-alala. Pag may nobya ka na, titigil din ako. Claro? Claro, gising na. May dala akong lugaw. Kumain ka. Tapos, paiinumin kita ng gamot. Claro. Hoy. Claro? Claro? Bakit tayo niya magising? Diyos ko, malamig siya. Clara! Clara, asawa ko! Gumising ka! Inay, bakit po kayo sumisigaw at umiiyak? Ay, ano po nangyayari kay Itay? Ang tatay niyo, mga anak! Ayaw na magising! Itay! Itay, gumising kayo! Wala na si Itay. Cindy. Iniwan niya na tayo. Kayo bang mga anak ng namatay? Opo, sir. Ano ba pangalan niyo? Ako po si Arjo. Panganay po ako. Arjo. Ako naman po si Cindy. Bunso po. Ulila na ba kayo sa ina? Hindi po. Buhay po pong nanay namin. May kinausap lang po siya na tutulong sa amin. Teka, nasa ng bangkay ng tatay niyo? Nasa loob na ba? Ayan po. Sabi po kasi ng tauhan ninyo, kausapin mo muna daw po kayo. Hindi. Ang bangkay. Si Kuya Claro. Kilala niyo po ang tatay namin. Oo. Kaibigan ko ang tatay niyo. Isang mabuting kaibigan. Mahigit 20 years na kami hindi nakikita. Siyang laging tumutulong sa akin noon kapag may problema ako. Mabait po talagang tatay namin, Totoo yan. sir. Totoo. At nakakalungkot na sa ganito kalagayan ko pa siya nakita.
Pagdating ng nanay niyo, sabihin niyo na wala na kayong babayaran dito sa punerarya ko. Tulong ko na ito sa inyo, lalo na kay kuya. At sabihin niyo rin sa nanay niyo, gusto ko siyang makausap. Sir Mario, narito na po ang nanay namin. Mario, Luisa, buhay nga naman. paano nangyari na naging mag-asawa kayo ni Kuya Claro? Dahil natalikuran mo noon ang obligasyon mo sa amin ng batang dinadala ko. Si Claro ang sumalo. Ha? Pinakasalan niya ako. Sinagip sa kahihiyan. Ano? At si Cindy, siya naging anak namin ni Claro. Patawarin mo ako, Luisa. Bata pa tayo noon. At alam mo naman na pareho lang tayong mahirap. At dahil sa takot kong hindi makaahon sa hirap, iniwan ko kayo. Pero hindi ko kayo nakalimutan. Patawad. Ibig niyo sabihin, Inay, hindi po ako anak ni Itay. Oo, anak. Si Mario ang tunay mong ama. Inilihim namin ang lahat sa iyo dahil yun ang ibig ni Claro. Hindi. Ibig mo sabihin, Mario? Kaibigan mo matalik yung namatay? At inari ng anak ang anak mong lalaki? Oo, Densyo. Naduwag ako sa aking obligasyon. Kaya ginawa ko yun kay Luisa. At natakot ako na lalo kaming maghirap. Kaya iniwan ko siya na nagdadalang tao. At yung dalagita, anak na ni Luisa yun at yung kaibigan mo? Oo. Masalimot pala ang buhay mo, pare. Si Luis ang dahilan. Kaya kahit maginhawa ng buhay ko, hindi ako nag-aasawa. Dahil mahal ko pa rin siya. Hindi ikaw naman ngayon ang tumayong ama sa anak niya. Doon sa anak niya kay Claro. Yun talagang gagawin ko. Tanggapin lang nila ako. Luisa, nailibing na si Kuya Claro. Oo nga. Maraming salamat sa tulong mo. Dahil sa iyo, nagkaroon ng maayos na burol at libing ang asawa ko. Karapat-dapat lang yun sa isang mabuting taong katulad niya. Mamimiss ko si Itay. Cindy, handa akong maging pangalawang ama mo kung papayag lang kayo. Ano? Alam kong napakaaga pa nito, pero alam ko rin maunawaan ako ni Kuya Claro. Luisa, gusto kong malaman mo na kayo ng ating anak ang dahilan ng pagsisikap ko. At hanggang ngayon, mahal pa rin kita. Mario. Sana bigyan mo ko ng pagkakataon na makabawi sa mga pagkukulang ko sa inyo. Pagkatapos ng pagpapabayaan niyo sa amin, gusto niyo patawarin namin kayo agad. Mahalin? Hindi niyo mabubura sa puso namin ang kabutihan ni Itay. Alam ko yun, anak. At hindi ko buburahin sa puso yung alaala ni Kuya Claro. Ang pakiusap ko lang, bigyan niyo ko ng pagkakataon na makasama kayo. At kung hindi man mangyari yon ngayon, handa akong hintayin ang tamang panahon. Hindi ako agad napatawad ni Arjo, ngunit tinanggap niya ang tulong ko sa kanila. Hindi ko naman sinayang ang pagkakataong ibinigay niya. At dahil sa tiyaga, ngayon ay isang buong pamilya na kami. Dahil nakamtan ko na rin ang pagpapatawad at pagmamahal ng aking mag-ina. Sana po'y kinapulutan niyo ng aral ang aking kasaysayan. Ako po si Mario at ito ang aking buhay. Mga nagsiganap,
Chiquit del Carmen Amor, Susan Robles, Lionel Benamin, Rosana Villegas, Angelo Alcantara, at Phil Cruz sa papel na Mario. Naglapat ng angkop na tunog, Jerry Mutia, sa musika ni Boboy Salonga. Supervisyong teknikal, Eric Lucero at Bong Moyar. Creative Consultant, Phil Cruz. Production Assistant, Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara. Sa direksyon ni Salvador M. Royales. Ito ang aking buhay. Mga kaibigan, sa araw na ito, inyong maririnig ang kwento ng isang anak sa pagkakamali. Ngunit walang ninais kundi ang mapabuti ang sariling landas. Siya ay si Joanna. Cappuccino, please. Yung short lang. Salamat. Oh, ikaw matras. Pumila na tayo para maka-order na tayo ng caramel macchiato hanggat isa pa lang nakapila sa cash register, oh. Pumila ka mag-isa mo. Hindi mo ba nakikita kung sino yung nag-iisang nakapilang sinasabi mo? Eh, sino ba yun? Eh, di yung anak ng tatay ko sa labas. Yung Joanna? Oh! Yung sinasabi nilang kamukha mo raw at magkaedad kayo. Dahil pareho kayo ng taong na ipinanganak. Oo, siya nga. Galing ng tatay ko, di ba? Sabay na binuntis ang nanay ko at ang nanay ng bastardong yan. Eh, mukha naman siyang mabait, ah. Ah! Mabait pala, ha? Tingnan lang natin kung hindi lalabas ang sungay niya sa gagawin ko. Uy, Debra! Sandali lang, anong gagawin mo? Kung mag-iiskandalo ka, aba, sama ko! Oh, 200 piso yan. Naka-extra akong magkarga ng mga gulay sa palengke kaya kumita ako kahit paano. Naku, maraming salamat Arsenio, ha? Makabibili na rin ako ng 1 kilong bigas at isdang sasabawan sa palengke. Pang maghapong pagkain na rin namin to ni Joanna. Sige. Habang nasa palengke ka, iidlip muna ako rito sa bangkong kahoy. Madaling araw pa lang, nasa palengke na ako kanina. Oh, pero kung mahihintay mo ko, dito ka na rin kumain para makahigop ka rin ng mainit na sabaw. Bahala na. Basta pag dumating kang wala na ako rito, nakauwi na ako sa bahay. Oy, Joanna, gabi na. Bakit nagmumukmuk ka pa rito sa harap ng bahay nyo? Saka umiiyak ka ba? Nainis kasi ako kay Inay. Ha? Naabutan lang ng barya ni Itay. Akala mo nakatuntong na sa ulap. Ang papaw-papaw ng kaligayahan. Sabado nga pala ngayon. Kaya sumilip dito ang tatay mo. Gusto ko na akong pagsabihan huwag nang pumunta dito kahit kailan eh. Nagdadala lang siya ng gulo kapag nagpupunta dito. Kapag nabalitaan pa daw pamilya niya yan, parang mga ewan na nagsisipagwala. Ang mahirap kasi sa kalagayan nyo, nandito lang kayo lahat sa lugar na ito eh. Kaya tiyak na makakasalubong at makakasalubong yung pamilya ng tatay mo. Pagod na ako sa ganitong buhay, Renzo. Joanna. Hindi ko na kayang unawain yung mga katwiran ni Inay. Baka nga isang araw, hindi ko na sila maigalang ni Itay. Ha? Pareho ko na rin silang kalimutan. May ilang mga magulang ko. Joanna, sandali nga. Debra, Alam mo kung ano nasa papel na to na hawak ko? Ha? kung ano man yung argumentong dala mo dahil dyan sa papel na yan, di kita papatulan. Eh, palagay. Bakit nag-apply ka rin sa fast food restaurant na pinag-a-applyan ko? At dahil parehong apelyido natin, tingnan mo, ako na itsopera at ikaw ang napaboran. Wala akong kinalaman sa resultang pinaskil ng fast food restaurant doon sa kanilang branch. Kaya
Huwag mo kong pagbuntunan ng galit mo. Eh kung bakit kasi ginagamit mo rin ang apelyido ng tatay ko? Dahil kilala niya ako bilang anak. Oh, gusto mo pa ba ng mga dokumentong pagpapatunay? Ikaw kasi hindi ka marunong lumugar sa dapat mong kinalalagyan. Hoy, alam ko kung saan ako nakalugar, ha? Ikaw ang hindi marunong tumanggap sa mga bagay na nangyayari. Kung kaya nawawalan ka na ng respeto sa kapwa mo, pati sa sarili mo. Huwag mo ako binabaliktad, ha? Baguhin mo yung paraan mo ng pag-iisip. Dapat mo ring tanggapin yung iba pang taong nabubuhay sa mundong ito. Higit sa lahat, tanggapin mo sarili mo. Evan, bakit? Anong kailangan mo sa akin? Binilin ka kasi sa akin ni Debra. Ang sabi niya, ikaw raw yung sulsol kay Joanna. Kung bakit ayaw nilang umalis sa lugar na to ng nanay niya. Wala akong kinalaman sa mga sinasabi mo. Wala pala, ha? Aring ko! Ano ba? Tignan ko lang kung magmatigas pa yung kaibigan mong bastardo na hindi umalis dito kapag nakita niyang wasak-wasak na ang pagbumukha mo. Hop! Aring ko! Tama na! Ano? Ngayon alam mo na masasama ka sa kamalasan ng Joanna na yun hanggat hindi sila umaalis sa lugar na to. Hindi ba kayo nakukonsensya? Pati ibang tao, nadadamay dahil ayaw niyong umalis sa lugar na ito. Hindi mo ko naunawaan, Joanna. Maraming beses ko na kayong inuunawa. Ano bang hindi niyo matalikuran sa pakikipagrelasyon kay Itay? Yung 200 piso na binibigay niyang pangkain natin araw-araw. Nay, higit pa dun yung kaya kong ibigay. Lalo na ngayon, meron na akong trabaho. Joanna, mahal ko ang tatay mo. Anong klase pagmamahal? Pagmamahal na puro gulo ang dala sa buhay natin? Ha? Pagmamahal na nakakapagpababa ng pagkatao? Alam mo ba ang isa pang dahilan? Ayoko mawalan ka ng kinikilalang ama. Ayoko manatili sa iyong impresyon ng mga tao na putok ka sa buho. Pero yun na po ang maliwanag na katotohanan sa pagkatao ko. At hanggat ayaw niyong isuko yung pinakikipaglaban ko na maling damdamin, hindi rin tayo magkakaroon ng kapayapaan sa mga kalooban natin. Hindi lahat ng panahon ng takot at hindi pagpapasya. Hindi ko alam kung paano mabubuhay nang wala ka, Rita. Matagal na rin tayo namumuhay sa pagkakasalar sa inyo. Ikaw ang sandalang ko sa mga sandaling hindi kami nagkakaunawaan ng pamilya ko. Panahon na rin para kilalanin mo taripin ang mga kahinaan mo. Gawin mo lakas sa mga yon para sa iyong katatagan. Gusto ko sanang makausap si Joanna kahit na sandali. Sa palagay niyo ba, hindi rin magiging masakit sa akin ang paglalayong gagawin namin ni Inay? Itay? Pero dapat nating tanggapin, ito ang makabubuti para sa ating lahat. Para wag nang lumalim pa yung mga sakit na dulot sa atin ng sitwasyon. Huwag kayong mag-alala. Kayo pa rin ang ama ko. Walang mababago dun. Maraming salamat, anak. Sapat na yung huling narinig ko para gumaan ang loob ko sa paghiwalay natin ito. Ang hiling ko lang, sana mapatawad mo ako sa aking mga pagkukulan. Joanna, talagang tuloy-tuloy na ang paglilipat niyo ni Aling Rita? Oo, Renzo.
Sa Makati branch kasi ko ini-assign ng fast food restaurant na papasukan ko bilang service crew. Ganon? Oo. Kaya doon na rin ako kumuha ng uupahan namin ni Inay. Aba, nasa isang lugar lang palang pagtatrabahuan natin eh. Oh? Sa Magallanes naman kasi lumipat yung media network na pinapasukan ko bilang web designer. Ay, ibig sabihin, palagi pa rin pala tayong magkikita. Totoo, free board and lodging ang offer sa akin ng company. Kaya sa building na kinaroroonan ng media network na ako mag-i-stay. Aba, o di madadalaw mo na kami ni Inay doon sa inuupahan namin. Oo naman, baka nga araw-araw sa inyo na rin ako makikain. Sige, pero dapat may kasunduan ding magdadala ka pa rin paminsan-minsan ng pagkain para pagsaluhan natin ni na Inay, ha? Alam mo na, dating gawi, yung mga paborito namin pagkain ni Inay. Sus, yun lang? Oo. Oo naman. Ay, Joanna, Ha? tingnan mo si Debra, oh. Mukhang dito papunta, oh. Ay, Joanna, Sige, dito muna ako. ikaw pala, Debra. nabanggit kasi sa akin ni Itay na papaalis daw kayo. Oo. Kasi masikip na ang lugar na ito para sa amin ni Inay. Di ba? Pasensya ka na sa mga salitang masasakit na bigla na lang lumabas sa bibig ko. Nasabi mo ng lahat yun. Mababawi mo pa ba? Sorry. Mabuti na rin yung lumayo na kami ni Inay. Gusto rin namin kasi magkaroon ng bagong buhay. Siguro, ito na yung tamang pagkakataon. Joanna, sana sa pag-alis ninyo, napatawad mo na ako. Bakit naman hindi? Kahit na pagbali-baligtarin pa rin natin ang mundo, magkadugo pa rin tayo. Tatay ko rin yung tatay mo. Salamat. Tama nga ang sinabi ni Itay. Mabait ka. Mapagpatawad. Ngayon napatunayan ko. Napakapalad ko na mayroon ako isang kapatid na katulad mo. Pinahanga mo ko, Joanna. Mahalaga ang pagpapakumbaba sa lahat ng mga ginagawa natin, Debra. Mas napapagaan nun ang ating mga pagkakamali. Siguro, gawin mo na lang positibong karanasan ng mga yun at ituwid. Alam kong sa simula, mahihirapan si Inay iwan ang yugto ng pagmamahalan nila ni Itay sa nakaraan. Pero yun ang nararapat. Samantala, ang pagkakaroon namin ng distansya ni Debra ang unti-unting nag-ugnay sa amin bilang magkapatid. Sa ngayon, isa na akong dessert finisher sa pinapasukan kong fast food restaurant. Kasabay kasi ng paglilingkod ko doon, ang pagtatapos ko sa isang online class na modern pastry and plated dessert techniques. Ako si Joanna. Ito ang aking buhay. Hindi pagbitaw sa mga emosyonal na hadlang ay lalo lamang nagpapahirap sa mga bagay-bagay. Napakahalagang talikuran natin ang takot sa ating mga pangako sa pamamagitan ng pagtitiwala sa ating mga sariling kakayahan tungo sa pinakatamang desisyon. Mga nagsiganap: Susan Robles, Chiquit del Carmen Amor, Lionel Benamin, Phil Cruz, Angelo Alcantara at Rosana Villegas sa papel na Joanna. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutia sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal Eric Lucero at Bong Buyar. Creative Consultant Phil Cruz. Production Assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Sel Barlam. Sa direksyon Salvador M. Royales. Ito ang aking buhay. Mga kaibigan, pakinggan po natin ngayon ang isa pang natatanging kasaysayan na ilalahad sa atin ni Eldon.
taon bago nagkaanak ang aking mga magulang. Akala nila hindi na sila magkakaanak pa. Kaya naman laking tuwa nila nang isilang ako. Lalong naragdagan yon ng ipanganak ni inay si Lara. At dahil sa pagsisikap ng aming mga magulang, naibigay nila sa amin ng maayos na buhay. Pakinggan po ninyo ang aking paglalahad. Hoy Lara, huwag mo akong pagbintangan. Paano hindi kita pagbibintangan? Eh, ikaw lang naman ang dumating dito. At narito lang kanina sa ibabaw ng TV yung wallet ko na may lamang pera. Ngayon wala na yung laman. May pera ako, Lara. Dahil namasada ako ng tricycle. Eh, kuya, please naman, oh. Ibigay mo na. 2 weeks na allowance ko yun eh. Pambili ko pa ng project ko. Gaga! Anong ibibigay ko? Wala nga sa akin. Anis naman eh. Ano nangyayari dito, ha? Malayo pa ako. Dinig ko na yung boses niyong dalawa. Nawawala po yung pera ko, Nay. Dito ko lang naman naiwan sa ibabaw ng TV yung wallet ko eh. Ay, dumating lang si Kuya Eldo na wala na yung laman ng wallet ko. Eldo naman, pumapasada ka naman ah. Eh bakit pati kapatid mo kailangan mo nakawan? Wala nga sa akin yun. May sarili akong pera dahil namasada ako ng tricycle. Eh kahit naman nagtatrabaho ka, kulang pa rin yun dahil dyan sa bisyo mo. Bahala na nga kayo sa buhay nyo kung anong gusto nyo isipin. Hoy! Eldon! Balik ka rito! Buisit! Hindi niya na kayo pinansin, Nay. Ay, naku. Paano na kaya yung pera ko? 2 weeks kong baon yan eh. Pambili ko pa ng project. Siya, ako na ang bahala, Lara. Pero huwag mo na ito sabihin sa tatay mo, ha? Baka mamaya, ma-high blood na naman yun. Talagang mahirap kasamang ganun, Lara. May pera naman siya eh. Eh di sana yun na lang ang ubusin niya. Hindi lang pera at alahas niyang pwedeng mawala. Pati mga kasangkapan niyo. Ano? Ang masakit pa, kapag lulong na sila sa droga, hindi na nila kilala ang kamag-anak. Kaya nga yung iba, napapatay kahit sarili nilang magulang. Diyos ko. Huwag naman sana magkagano ng Kuya Eldon ko. Huwag naman sana. Meron pa namang paraan para gumaling ang kuya mo. Eh, kailangan nga lang, handa si na Aling Lourdes at Mang Cesar na gawin yun. Lourdes, nakita ko sa labas ang bunso natin. Sabi niya, dumating si Eldon. Nasaan siya? Ayun, natutulog. Magaling. 2 araw siya nawala. Ngayon basta na lang uuwi at matutulog. Nasaan yung boundary ng tricycle? Eh, ubus na raw eh. Ba't talaga namang... Hindi pwedeng ganyan, Lourdes. Sobra na siya. Dahil sa bisyo niya, pati kabuhayan natin, winawaldas niya. Kailangan iparehab na natin ng lalaking yan. Binanggit ko na sa kanya ang tungkol doon. Pero ayaw niya, Cesar. Tatakas daw siya kapag pinilit natin siya. Alalang-alala si Inay sa'yo ah. Si Itay naman nagagalit na. Dahil 1 linggo ka nang hindi nagbaboundary. Wala akong pakialam sa kanila. Kuya, mga magulang natin sila. Maawa ka naman sa kanila. Respetuhin mo naman. Ang daldal mo! Bakit mo kasi nantok? Dahil daldal ka ng daldal! Tama naman yung sinabi ko ah. Dahil sa drugs, nawawala ka na ng respeto kina Inay at Titay. Tumahimik ka! Walang yaka. Bakit mo sinaktan ang kapatid mo? Madaldal siya eh! Pakilamera! Nagagalit ka dahil totoo sinasabi niya. Sana naman kayo naglimay ng barkada mo. Sana naman kayo bumatak. Wala na kayo ron! Walang yaka. Tado ka, ha? Bad trip kayo ah! Kinakampihan niyo pa ang babaeng yan? Dahil napastangan ka! Sabihin mo, bakit sinanla mo ang tricycle na ipinapasada mo? Bakit? Sasaktan ako ah! Buti nga hindi ko pa ibinenta ang tricycle niyo eh!
Walang iya ka. Sa halip na humingi ka ng tawad, yan pa sasabihin mo? Ha? Anong klase kang anak? Itay! Itay, bakit po? Ano po nararamdaman niyo? Ang sakit. Ang ulo ko. Itay! Wala na mali si Itay! Inay, kumusta na po si Itay? Ano po sabi ng doktor? Lara, nasa panganib ang itay mo. Ipanalangin natin siya para maligtasan niya pagkaka-stroke niya. Diyos ko! Inay! Inay, kumusta na po si Itay? Inay, si Kuya po. Anong ginagawa mo rito? Inay, gusto ko po malaman ang kalagayan ni Itay. Kasalanan mo! Kaya nasa panganib ngayon ang buhay ng tatay mo! Kasalanan mo! Sorry po. Suwail ka! Hindi naman kami nagkulang sa'yo. Pero ano ang ginanti mo? Ang sakta ng damdamin namin. Patawad po, Itay. Lumayas ka rito. Lumayas ka! Hindi ka namin kailangan! Inay, wag po. Layas! Lara, ito yung mga notebook ko. Kopyahin mo na lang dyan yung mga lecture natin para bukas ready ka sa test. Salamat, Ruby. Kumusta na si Mang Cesar? Ayun, naiuwi na namin siya kahapon ni Inay. Kaya nga hindi ako nakapasok eh. Kasi tinulungan ko si Inay. Ngayon naman, nagtinda siya ng kakanin para may dagdag na panggastos kami. Mabuti na lang. Nakahingi kayo ng tulong sa isang radio station, ano? Oo nga eh. Kaya nakaraos ang problema namin sa ospital. Sabi pa nga ng mga tumulong sa amin, aalalayan nila pa rin si Itay sa gamutan niya dito sa bahay. Mapalad pa rin kayo sa kabila ng lahat. Tama ka. Kaya nga nagpapasalamat pa rin ako sa Diyos. Pero si Inay, galit na galit siya kay Kuya. Alam mo, ngayon lang siya naghalit ng ganung katindi kay Kuya Eldon. Talaga? Hindi ko na nga alam kung nasaan na ngayon si Kuya. Aldon! Mahigit 2 taong ka rin nawala. Halos hindi kita nakilala, pare. Iba na itsura mo ngayon, ah. Bagong buhay na ako, Bogs. Nagtatrabaho na ako sa mall. Oo, talaga. Oo, nung ma-stroke si Itay, palayasin na ako ni Inay. Natauhan ako. Pinagsisihan ko ang lahat ng pagkakamali ko. Pre, kapag nasa katawan mo na ang shabu, hindi mo na maiaalis yun. Hindi ka na makapagbabago pa. Huwag kang magagalit, ha? Pero hindi totoo yun. Oh. Maraming dating adik na nakapagbago at may maayos na buhay ngayon. At ang tinatahak nilang landas, ang siya ko ring tinatahak ngayon. Sana ganun din ang gawin mo, Tol. Iwan mo na ang pagdodroga bago pa mahuli ang lahat sa'yo. Inay, Eldon? nagbalik po ako, Inay, upang ipakita sa inyo ang pagbabago ko. Matagal ko na pong iniwan ng shabu. May maayos na nga po akong trabaho ngayon. At nakakaipon na rin po. Pwede ko na po kayong matulungan, Inay. Hindi namin kailangan ng tulong mo. Suwail ka. Umalis ka rito. Kung hindi po ninyo ako kayang patawarin, tatanggapin ko po. Pero sana lang,
Huwag niyo pong ipagkait sa akin na matulungan kayo. Sa pamamagitan man lang nito, mabawasan ang bigat ng kalooban ko. Eldon, Kahit po ituring niyo na lang akong ibang tao, basta lagi ko lang po kayo makita na pamilya ko. Mahirap ang malulong sa bawal na gamot. Kaya sana, huwag na itong subukan pa ng mga tagapakinig. Sa awa ng Diyos, napatawad din ako ng aking pamilya, lalo na ni Inay. Sana po ay kinapulutan ninyo ng aral ang aking inilahad. Ako po si Eldon, dating adik, at ito ang aking buhay. Marag Sinap, Susan Robles, Yunel Benamin, Chiquit del Carmen Amor, Bobby Cruz, Phil Cruz, at Angelo Alcantara. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutia. Sa musika ni Boboy Salonga, supervisyong teknikal Eric Lucero at Bong Muyara. Creative consultant Phil Cruz, production assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara at sa direksyon ni Salvador M. Royales. Ito ang aking buhay.